Hello guys, magandang gabi ulit. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest na update sa bagyong si Carding. Binigyan na po ito ng international name. Galing po ito sa Republic of Korea. Noro po ang tawag dito. So ito po ay isang kind of deer sa bansang Korea. So itong ating update ay para sa ngayong Biyernes ng gabi, September 23, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation and Aboitiz Power. Now, tingnan natin itong fast animation. So yan po, nakita po natin na maliit pa rin itong weather system na ito. Roughly nasa more or less 480 kilometers ang kanyang diameter. At kasalukuyan pong kumikilos ito ng west-southwest o kanluran-timog-kanluran sa bilis na 20 kilometro bawat oras. Tinasan po itong lalong lalakas dahil po yung area na dinadaanan niya ay mukhang bababa ng bagya ang wind shear, yung upper level winds. So magkakaroon ng oportunidad itong bagyong ito na lalong lumakas. Ang last forecast ay magiging 110 muna siya bago maglandfall sa Luzon, but there is also a possibility na pwede itong umabot ng typhoon classification, category 1. Wag naman po maging super typhoon kasi minsan nagkakaroon po ang tinatawag nating RI o rapid intensification kapag very conducive po ang karagatan ng Philippine Sea. As of this time, meron tayong a couple of warm pool o oceanic heat content na magti-trigger na baka lumakas palalo itong bagyong ito. Kaya binabantayan po natin. So ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Nakita po ninyo yung mga dark gray. Yan po ang mga thunderstorms at yung mahinang habagat, okay, kasalukuyan nakaka-affecto rin si Mimaropa, Visayas, ilang portions po ng Southern Tagalog provinces, Metro Manila, Bicol. So may kasama po mga thunderstorms kahit po walang hangin itong habagat ay magbibigay po ito ng mga ulan, lalo na po ng weekend. At dito lang po yan sa may Visayas at Mimaropa. While ang Bicol and Metro Manila may mga chances din ng mga pag-ulan na yung weekend. So, depende na po kung gaano kalaki o gaano lalaki itong bagyong si Carding. Okay? So, yan po ang ating satellite animation mula sa windy.com. At as of this time, nasa 85 kph na po siya. At base po sa pinaka-latest forecast na yun na pwede pa ito magbago. Okay? Hindi pa po ito final. Kasi 2 days from now, ito ang forecast niya. Ang dati ang tracking niya dito sa may northern Cagayan, but ngayon po ay nag-shift po sa may area po ng Isabela at northern Aurora, malapit sa Kasiguran. So dyan daw ang pinapakitang possible landfall sa hapon po ng September 25 or linggo. So please take all necessary precautions, okay? Dahil medyo lumalakas itong bagyong ito. At sana naman hindi na po siya lumakas. But since dumadaan siya sa mainit na karagatan ng Philippine Sea o dagat Pilipinas ay mukhang delikado po. Okay? So mga kababayan natin sa Northern at Central Luzon, be prepared po na yung weekend, particularly whole day Sunday, dahil yan po ang possible passage ng bagyong ito sa area po ng Luzon. So, yung mga nagtatanong sa Kabikulan ay safe po tayo. Nasa labas po tayo ng area or cone of uncertainty na kasalukuyan affected po ng cone of uncertainty ang Metro Manila hanggang sa area po ng Ilocos region. So, dyan abot ang cone of uncertainty niya. So, it could be a track more to the south, ang ibig sabihin po niyan, or pwedeng dito rin po sa taas niya, nagaganyan po siya. Okay? So, it's either way. But ito na yun ang pinapakita na yung evening. So, bukas ng gabi, iba na naman pong update ito. Okay? Kung ano magiging epekto sa atin. Ito po yung ating tracks ng lahat ng Asian agencies. Ayan po. Ang Beijing, Taiwan, and the Typhoon 2000 ay nasa pinaka-southern part ng mga tracks. While JTWC ay pinakamataas. Okay? Nasa Northern Cagayan. Pag-asa ay nasa area po ng Isabela, ang landfall. So, yan po ang pinapakita sa ating multi-tracks. At sa global models,
majority of them, yung weight ng models ay nandito po sa may Kasiguran, Isabela area for ang possible magla-landfall. So ito po yung sinasabi ko po sa inyo, mga warm pool of oceanic heat content na dumadaanan ng bagyo over those areas. So expect may intensification po pwedeng mangyari. Okay? So ang nangyari kasi sa bagyo for the past 24 hours, meron pong mid-level, upper-level winds. Meron pong hangin mula sa silangan, easterly shear, na tawag natin, na nakakasira po sa sirkulasyon ng bagyo. Kasi lahat ng ulap niya nasa west, slightly west ng kanyang center, kaya hindi pa masyadong lumalakas. Naka-stick sa 75, but ngayong gabi, umabot na po siya ng 85 kilometros bawat oras or 85 kph ang kanyang sustained winds. Okay, so wait and see tayo. Tingnan natin kasi ang forecast sa wind shear ay bababa ng bahagya ang wind shear effects dito po sa ibabaw ng bagyo. So malalaman po natin kasi pag humina ang wind shear, delikado pong lalo lumakas po itong si bagyong Carding. So mag-ingat po tayong lahat sa mga flood prone areas, landslide prone areas, lahar prone areas, na sa may area po ng Sorsogon, dahil po may mga possible po mga rains and thunderstorms dulot po ng habagat dito po sa Mimaropa at Visayas. Kabikulan naman po more on the outermost rain bands ng bagyo, yung extension, but also yung tinatawag nating isolated thunderstorms ang medyo magiging kalaban natin ng weekend. Okay? So, yan po ang ating update. Ito yung GraphSat natin, ginawa kanina. So, nakita niyo yung flow ng habagat na mahina, affecting Mimaropa at ibang portions po ng Visayas. So, by tomorrow, babalik ulit tayo para ibigay sa inyo ang latest. Sana mag-change pa po ang direction. Possible landfall kasi is on Sunday afternoon between 2 to 5 p.m. So, yan po ang pinapakita. At let's hope and pray na magbago pa po. And by tomorrow, pagbalik natin sana may good news. At kung wala, ay talagang kailangan natin maghanda. Okay? So, ito ulit si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #TyphoonWiser, #WeatherWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.